Hi everyone! Welcome back sa ating channel, and sa video na to ang i-share ko po sa inyo ay kung paano maglagay ng button hole sa ating mga polo shirt. So tara! So, bali ito yung lalagyan natin ng button hole, no? Bago natin lagyan ng button hole, kailangan muna nating alamin yung starting point niya at saka yung end point niya, no? So, dito, for example, itong dress na to ay mag-start siya sa 3 inches mula up hanggang sa kung saan siya mag-start ng mag-button hole. 3 inches. Tapos, yung end point niya naman is dito sa bottom, mula sa bottom hanggang kung saan siya mag-end ng, for example, itong part na to is 7 inches, no? At yung matitira ay i-divide natin sa kung ilang button hole yung ilalagay natin. For example, 5. So, itong area na to, mula dun sa part na to, i-divide natin sa 5. So, in this case naman, meron akong hinandang guide dun sa aking button hole. So, hindi ko na kailangan mag-divide. So, mag-start na agad ako dito, pababa. So, bali ito na yung natapos nating i-button hole, guys. So, ito yung starting point. Tapos, ito yung end point. Yan, sa dress na to. Tapos, ito yung rest niya na dinivide natin. So, bali ito yung kinalabasan niya. Botones na lang yung kulang. Yan. So, bali yan guys, may button hole na siya. Lagyan na rin natin siya ng botones, no, dito sa part nito. So, para natin malagyan ng botones, no, i-mark natin siya, no, sa button. Madali lang maglagay ng botones, eh. Ayan. Sundan lang natin yung butas. Mark natin. Ako kasi pag nagmamark naka-wrong side siya. So, tapos, sundan natin yung butas dyan. Ayan. So, ito na, bali ito na yung mark niya na lalagyan natin ng botones. So, tara! So, bali ito yung botones na gagamitin natin. Ayan. Ayan lang natin siya dyan.
ipapakita. Wala. Ayan. Pinasok. Ayan. Okay. So, bali ito na yung finished product ng ating binoton hole at binoton saw. Yan. So, yun yung button hole niya. Ay, ito yung button saw niya. Yung button hole niya. Check. Okay. So, bali yun na. Yung finished product na. Ating button hole and button saw. Thank you for watching.